Ano nang panahon ini? Puro uran. Na ano man ang lalaking hindi na nakahubaon pa ho. Utang alingaot. Ay. Pagsali daw. Oh, nata ta nagbubot ka. Mauranon baga. Malipoton. Marasang day ka na niliptan. Aram ko, mauran. Tigil nga hutan niya ni ikaw. At malipot. Paano kung naliptan ka? Paano kung nagkatubig ang baga mo? Paano kung kinalintura ka dahil sa lipot na ini yung pauba-uba ka? Kung piglipot ako, nagbado ako. Ngunya yung tiling nga hutan. Paano Dahil ka mo man eh? piglilipot. Paano ka nga ning alingahotan na maliputon? Nagkaaga naghapon sa uran. Mariusip tawong inay. Ako nagmamakulog nga eh. Aram ko, nagmamakulog ka. Oh, Pero kaya kang lawas ko, kaya kang buhay ko ang lipot. nahiling mo lang. Tamilin na pula ang hawak mo, napula ang lawas mo. Basta ka tinamaan kihilang na naliptang ka, mataram ka, ano nga niya, pinunsada nga ako, mapahilo. Kumuha ka na lumang jacket, mag-jacket ka lamang. At habo ko nga ni, dahil mo ako pagbuktan kang buhay ko. Nahiling mo lang, bata niya ako dito sa open. Inuwan ang pighanap ko, sumalipot na parte, tapi ilingahutan ako ngunyan. Paano nga hilingahutan ka? Anong dahilan? Aram mo, Piginitan ka? pigiinitan ako ngunyan. Baka kung libang init na naman mo nga. Lalo kang nahiling taka, lalong umininit. Ako nga, nagmamakulog nga eh. Paano nag-init pa, lugod, ikas kuya? Tsutang mo, Ha? tsutang mo. Utang? Oh. Kada nakabot mo sa utang, Yeah. ako nagmakulog nga ako, na kung maliptan ka, nakabot sa utang. Lalo nga ning umininit. Pero sa utang ka? 1.5 kayo dito, plus 3,000, plus 20, plus 40. Dahil ko na nagkabiri lang. Ito, ang init. Iyan ang problema. Ikan may sala. Ikan may sala. At akong may sala. Ako nagpautang. Dapat nagsingil ka sa kuya kan ako may kwarta. Minasingil ka kay wrong timing, wala na akong kwarta. Nag-release ako kay tungo sa asa. Mabira. Dahil ka mo nagsingil. Kasi nagsingil ka na, ubos na. Release naman ako sa card. Jesus! Hibog, puro man ang rebo boy. Dahil ka mo nagsingil. Nagsingil ka naman, tapos na, wala na. Hublas na. Tama, Hmm. tama, nag-release ka sa asa bura sa kay. Ah. Ang hapot, Hmm. nagpahiling ka sa kao. Dahil nga. Oh. Dapat ako, hinanap mo ko sa Ay, dahil, ano yun na? 24 oras ko halat sa nga kang harong mo. Dahil nasa SM Diyos kaya ko. kami ka itaw, SM. Oh, nahiling na. Nagbalanjing-banjing kami ka itaw. Nag-happy-happy, ganyan. Ti ibahanta ka na duman sa releasean ka. Sa Ah. opisina kang asa. Ah, Dahil na ngaya pa, padingaya ta. Ito kung nasa sa mo. Pinasigwar ko. mm. Card, yung una naman. Nautro. Puto palang pasiram-siram. Ho, ano lamang nahilingan kang itangan mo. Dahil, nagano lang kami, nag-Jollibee kami, ng McDo, SM. Muna nga, katunayan, dahil akong kakulkul ka pa, di ba lang may pantapal pa rin, 700? Yan! Basta magrulon na puro pasiram-siram, na daing padumanan ang pirak. Arog kaan. Ngunyan mangungutang, bistado muna naman ako. Putang alingahot, boy! Dahil makako pa rin? Set lamang. Dapat pa rin pala? Ay, hindi. 200. Gusto ko sa buhay mo. Tidak pala si pala. Mani na pala? Dumumang ka na, tanganing maglipot-lipot lamang ang pagmati ka. High blood doon ako sa imo.